Titimplan tayo mga idol. So, green vinegar. Tapos may yung nauna, Rio and Pirin. Hindi. Spirito. Spirito. Tapos, soy sauce. Pineapple chunk. Amay, buring ka mo, buring. So, meron tayo nitong Argentina liver spread. Tapos Alaska condensada. Head and cheese. Ano, yung sinakailan nila kanina, nakita lang nila sa daan. Yan yung kumatay ng baboy namin. Kaya Bajong. Tartar mo yung ano? Head and cheese. Chorizo Bilbao. Tatagta rin ng konti. Alaska condense. Ha? Yan, nalagay sila ng betchin, tapos paminta. Itan. Pickles. Yan na yung tinatad na chorizo Bilbao. Hoy, Dala. tara. Yan na kung paano ginagawa ang handaan dito sa probinsya. Mekos-mekos mo na insan. Halo-haloin na. Tapos mamaya ng konti sasalang na rin natin. Ang pangalan pala ng recipe na to ay steak. Yung purong laman. Nagdagdag pa sila ng oyster sauce. Yun lang yung ingredients. Yun lang yung ingredients na ginamit, tapos paghalo-haloin na lang. Tapos titimplan na lang ulit mamaya ayon sa panlasa. Liver spread. Tapos haluin, mamarinate lang ng konti, tapos luto na. Yung pala, magdadagdag pa sila ng pineapple juice. Ano lang yan, tansyahan lang yan, tansyahan. Tapos mamaya na yung timplahan. Yung iluluto na pala nila dyan ay yung steak. Yes. Dalawang salang. Eh, salo na tayo palutan ng pol. Lagyan din nila ng pineapple juice. So ito na yung finished product ng ating steak. Yan, inahango na naman ni Danny Boy. So ayan, yan yung magiging handa ng baby natin. Tapos na rin yung giniling, tinadtad na karne ng baboy, nilagyan na yung green peas.